mga sponsor mo. Thank you so much po sa mga sponsors at sa Team ko Hawaii. Yeah. Salamat yun. Wala po, nag-stop na po sila. Yan. Okay, pilitan dong ita. Ganda na kami. Ito. Itak-tak. Itak-tak guys. Itak-tak. Magbasa din. Basag. Dalawa pala. Dali. Yan. Yan. Kamay. Among talaga ay. Dapat ko yung camera mo dito. Marap. Talikod. Ipat mo na. Di ako mag-camera. Sige na. Donggi pula. Ito. Nakaplito. Ato. Ibigay mo yung Tricia. Oo. Ibigay mo dito. Yan. Boy! Ito lang dyan. Ito, kakalita. Wala po, nag-stop na po sila. Pinuno niya kahapon yung ano no? Pinuno niya? Alin? Yung ano? Abot lang sa ano? Abot lang sa forma. Ano? Sa forma? Oo. Dito pa dito. Pantay. Flex na flex. Ay, Aragon. Yan ang voice over ko. Lasal lang dito. Babaw na to. Ay, ito talaga eh. Akala ko kamay kapos. Wala ka tubangan ka rin. Zero. Pinanaisin lang tadhana mo pa nilang likha. Hayaan Hawak mo. mawala. Di ako natakanta.
Pundawa, ang na. The heat is heating. Oh. Heating. Kaya pantong. Tulog, ulan. Muay talaga bang. Nabayad na pagmuraw. Palog na likod. Ano? Makalulugan din ito. Ano? Parang dakol na sana. Bubutang. Dito ka kabila. Kabila. Magtaram nga ni. Tama. Tama na. Is it raining? Wala na guys. It's raining. Maulan. Maulan. Kaya to? Ha? Kulang kaya? Kulang yan. Dapat lalim dito dito. Naglasing tayong bato. Ay oh, halo. Saan nilalagay? Dito. Dito mo sa dagol. Maliti.
Kadi oh. Parehas yan dito. Oo, lalim ba dito? Ayan, si mother. Naglalagay ng stone. Dito? Pato. Yes. Yeah. Umuulan kasi. Mainit na. Ito, umulan ka na. Baka ako punin ulit. Silong muna, silong. Ano to? Dupati? Mag-una, ganun pa rin ang pisto. Ay, doon tayo maghahalo. Sunod. Oo, uso na natin yun. Sakto nga lang ata yan. Hindi, kulang yan. Malaki gat yung hugay nila. Malaki ito. Sabi yan, layan mo ito. Give na, give na. Paano mo nagkakot na doon? Doy. Bato. Pakaribok ko na doon. Bato. Para kasi yung ano. Huwag nito, sa galing kasi islab. Hindi ko lang talaga yung ano? Islab. Huwag ko dakol nga. Lagay ni Kabul. Bato muna, bato. Karibok ko ba? Nagkaiba-iba na kaya. Ha? Kaya na sa mga martis. Hindi, magngod. Ah, kala ko mga martis. Kali Hilong pa sa ako, usad lang naman. Ay. Sige na, halo. Doon ni mo doon. Ilagay pa sa sako. Ay. Wag nagad kayo sa tiyan. Pwede nga niya mga, ay adi yung mga, ano ka sana pantulan nga ni pwede yun. Ilaway na naman. Ano sila? Oh. Lagkit. Ma, Malakit, mga tubig ko. walang kasing ganda ang mayroon sa sakali mo. Kaya kung nagay sila tadhanin mo buhay hayaan Hallelujah. paluya sa pansit. Kuya Pula, May hinang timpla. Nag-uli nga isko po. May hinang nga isko timpla. nagkauli. Oh, isko puloy. Pumalik ka isko puloy. Alam, malis tuloy isko puloy. Nag-book out. Yung. Ngayon na ang buhay ko yun.
Malulog timpla. Matataran tuloy sa luto. Hindi na ulit ako magluto. Nakaya lemonsito. Ano ito sarap? Ano ito nagparasarap? Lemonsito. Dati energy drink. Ano ba? Ako na sanay. Mag-abot dito, alanganin ang abot. Mahina yung buhay ko. Kapalit muna ako. Si Tricia kasi nagtimpla. Lo. Gimana sih bang? Boleh ada mah. Terus na dia. Saya semua ginamit na dating mga bandi. Dala. Andun. Mga Kung ko to kapig ko na lang. malagkit. Malagkit. Dito sinig ang marunong. Hindi naman ako sa poste. Ha? Ma. Hindi naman sa poste. Tulog na po yung videographer. Wala na, inaantok na videographer niya. Dito nga niyo, gitna. Tahan ka gitbot na. Patayin mo muna. Malilipat ka. So, dandahan ka dyan, mat-shoot kayo sa alambre. Yeah. Yung. Kalahati na tol? Ha? Di ba nga di? Kalahati. Para ka 1 full. Kalahati na tol tayo. 1 half. Laki ng hukay. Si Undoy. Wala na pwedeng bat. Wala nang bato na. Sana buwan tayo. Sila. Kumusan doon na makalo kabila. Wala pa malapad na pala no? Wala. Hindi na sisimot. Daman loob. Bitin mo. Nagagatikot naman eh. Boring. Walang walo sa ako. Isang pala, tapos didikit sa balde na, no? Ano na? Nakagulo siya, ba nga? Tutok ko mo. Tinututok ko na yun. Ganyan na tayo ko. Ang petsong wala. Hindi namin ko kula tayo. Eh, Di indin gapa. Disisito ka sana.
Doon siya na. Buko sa naman ka, Andoy. Dali ko yung lupa. Asin pa daan ko yung nalog. Balik luro. Lalo? Ay! Ha? Kamu? Gloves ay gloves sa bilyan. Amo. Impor siya. Tundus ka battery ay. 23% pa lang. Ha? Gak mo. Tus na. Oo. Yarap mo sa nakalimutan. Malapad. Wala yung malapad na pala. Hindi na siguro. Doon na tayo sa kabila. Kalahati na dito para magsalubong. Malapit dito na lang. Pansimot? Ano yan? Wala sa madali ito. Simot itong taas. Simot. Ano kaya kaga? Kayo muna, malapit lang. Tila ba nakalimutan na kalimutan ka. Cheers ka lo. Alam na oy. Burang na. Salaman din Brad, pala. ito ano yan? Butas. Butas. Oo. Di magpapala ka, huwag malapat ang buta sa simento. Ah. Jalok yan. Yan, hangali. Ano naman? Sako na. Sako na doon. Pang prito. Sako na kita. Saan? Tol? Ha? Taro? Oh, marami to. Ha? Marami to. Ayan po at ano, ubos na yung halo dito. At maghahalo ulit sila pula. At di ako nakakagalaw ng masyado kasi manghilo yung katawan ko. Hirap kasi yung ano, ubo sa sipon. Pero kaya pa naman. Huwag lang sumakit yung ulo. Kasi pag sumakit yung ulo ko talaga di ako makapasok. Pag ganito kaya ko pa naman ito ng trabaho. Bawal tayo magpahinga.
May mga ano pa, obligasyon. May mga gastusan. Yan. Kasi pula muna yung napapalaban. Right. Ito na lang, yun na lang naman. Dito okay na. Yun na lang naman. Sunod na halo. Right. Masaburan ta. Bye. Pag alam mo kito ko. Ano sa di? Burungawan na mga. Nagburungawan na mga. Mag? Nagburungawan na bang. Hindi ko maintindihan. Burungawan na? Nagburungawan? Simbawan? Sidiwan? 5, 6, 7. Daro pa. Sunod na ko tarla. Balatan, tibay siya. Balatan doon. Sila lang. Kumanan na. Okay na itong abang mo kayo dong. Yan na yan. Yan po, tapos na. Napaikutan na nga. Yan. Pag bukas may pasok, alam na. Baka maggawa ng forma dito sa 4 na poste. O, babay natin niya. Tapos kung kayang mabuhusan bukas, baka magbuhos na bukas. Oy. Yan. Need your rest. At doon na kami. Muna. Nagano ka Abay. palan? Nagano ka? Ayan. Ayan po, hanggang dito na lang vlog na to. Siyempre maraming salamat muli sa mga sponsor ng Bahay Project. Lalo na po sa mga nag-sponsor ng babahay na to, kay Tricia. Salamat sa inyong lahat. Pasalamat ka sa kanila. Mga sponsor mo. Thank you so much po sa mga sponsors at sa Team po Hawaii. Yeah. Salamat ka doy. Salamat po. Ayan po. Bye-bye. Love you all. Mwah.